Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalakbay. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Maricor. Nakatira dito sa lalawigan ng Ilocos at ang edad ko po ay 42 na sa taong kasalukuyan. Isa po ako sa mga masusugid na tagapakinig sa inyong YouTube channel kalakbay. Palagi po akong nakikinig tuwing nagbabantay ng aking munting tindahan ng sari-sari store. Kaya naengganyo po akong ibahagi rin sa inyo ang karanasan ng kapitbahay ko na itago na lang po natin sa pangalang Kati. Naikwento niya sa akin ang kanyang karanasan nang minsan naabutan niya akong nakikinig ng mga kwentong kababalagan sa inyong channel. Ayon sa kanyang kwento, naganap ito sa lugar ng Leyte taong 1996 at ang edad niya po ng mga panahong iyon ay 13 taong gulang na. Nakatira sa isang baryo na malayo na sa kabihasnan at sobrang hirap ang kanilang buhay ng mga panahong iyon. Kaya napagpasyahan ng kanyang ina mag-abroad para mabigyan sila ng maginhawang buhay. Magsasaka lang po kasi ang trabaho ng kanyang ama mga kalakbay. At ang kanyang ina naman ay nasa bahay lang at inaalagaan silang tatlong magkakapatid. Panganay po si Kati sa mga magkakapatid at ang bunsong kapatid niya na babae ay 3 taon pa lang. Noong una ay ayaw pumayag ng kanyang ama na mangibang bansa ang kanyang ina. Baka kasi may masamang mangyari sa kanyang ina, katulad kay Flor Contemplacion. Medyo kainitan pa kasi ng balita noon sa isang domestic helper na namatay sa Singapore. Kaya nag-aalala ang kanyang ama na baka mapahamak ang kanyang ina kapag nangibang bansa ito. Ano ka ba naman, Tinong? Mag-iingat naman ako sa ibang bansa kapag nandun ako. Tsaka hindi naman lahat ng mga nangibang bansa ay pare-pareho ang kapalaran. Narinig niyang wika ng kanyang ina sa kanyang ama. Bakit ba kasi kailangan mo pang mga ibang bansa? Maayos naman tayo dito Isa pa, kaya ko naman kayong buhayin ng mga anak ko. Aniya ng kanyang ama. Alam mo namang hindi sasapat sa atin yung kakarampot na kinikita mo. Kita mo nga minsan kumakain na lang tayo ng kamote at saging. Madalas pa nga ay nagdidildil na lang tayo ng asin. Ang gusto ko lang naman mabigyan ng maayos na buhay ang mga anak natin. Tsaka mapaayos tong bahay nating butas-butas na. Mahabang suwestyon ng kanyang ina. Dahil sa pamimilit ng kanyang ina na makapunta nga ng ibang bansa. At sa pag-aakalang iyon lang ang paraan para mabigyan sila ng maayos na buhay. Kaya wala nang nagawa ang kanyang ama kundi payagan na lang ito. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan magmula nang makaalis ang kanyang ina. Nangungulila sila ng kanyang mga kapatid dahil iyon pa lang ang unang pagkakataong nawalay sila sa kanyang ina. Kaya naman halos gabi-gabing umiiyak si Kati dahil sa pangungulila. Makalipas ang 7 buwan, nagulat na lang sila nang biglang dumating ang kanyang ina sa kanilang bahay kasama ang barangay tanod. Tuwang-tuwa naman si Kati at patakbong sinalubong ang kanyang ina. Nay, nagbalik ka na po. Alam niyo po bang miss na miss ka na namin ni tatay? Sigurado akong matutuwa si tatay kapag nalaman niyang nandito ka na. Masayang wika ni Kati at niyakap na mahigpit ang kanyang ina. Ayon sa kanya ay gumanti naman ng yakap sa kanya ang kanyang ina. Tapos ay hinahanap ang kanyang mga kapatid kung nasaan na. Agad naman tinawag ni Kati ang kanyang mga kapatid na naglalaro sa likod ng kanilang bakuran. Lumipas ang ilang araw ay naging maayos naman umano ang kanyang ina. Kaya lang ay napapansin ni Kati, hindi na ito katulad ng dati na masayahin. Naging mainitin na ang ulo ng kanyang ina. Hanggang sa umabot pa sa puntong kaunting maling gawa nila, ay sinisigawan na sila ng kanyang ina. Ayaw na ayaw nito ng maingay at ang gusto nito palagi ay nakasara ang kanilang bintana. At ang isa pang napapansin niya, tuwing madaling araw ay nagwawali sa labas ng kanilang bahay ang kanyang ina. Noong una ay hindi niya nalang pinapansin ang mga kakaibang ikinikilos ng kanyang ina. Inisip niya na lang umano, marahil ay namimiss lang ng kanyang ina ang mga dating gawain nito sa kanila, kaya pati sa madaling araw ay nagwawalis ito sa kanyang bakuran. Isang hapon noon, kakauwi lang ni Kati noon galing sa eskwelahan.
Akmang papasok na sana siya sa loob ng kanilang bahay. Nang masipat niya ang kanyang ina na nasa likuran. Gawain na po kasi ng mga batang taga-probinsya ang kalakbay. Sa tuwing uuwi ka ng bahay galing eskwelahan, o kaya ay kauuwi pa lang ng mga magulang mo galing trabaho, otomatikong magmamano ka talaga bilang pagbigay galang sa mga nakatatanda sa'yo. Nung lalapitan niya na sana ang kanyang ina, nang magulat na lang si Cathy. Dahil bigla itong lumingon sa kanya habang nakabusal pa sa bibig ng kanyang ina ang hilaw na karne ng manok. Ang mas lalo pa niyang ikinagimbal kalakbay. May mga dugo pang tumutulo sa karne at may mga balahibo pa ng manok. "Inay, ano pong ginagawa niyo? Bakit kinakain niyo yung manok na alaga ni tatay?" Anya sa nangangatog na boses. Nakita niyang dahan-dahang hinakbang ng kanyang ina ang mga paa. Habang patuloy pa rin iyon sa pagngata ng karneng hilaw. Napahakbang naman si Cathy patras. At takot na takot sa kanyang ina dahil sa inasta nitong kakaiba. Dahan-dahang gumagalaw-galaw ang ulo ng kanyang ina habang nanlilisik ang mga matang nakatitig sa kanya. "Nay, ako po ito, si Cathy." Naiiyak na siya at napasigaw na sa kanyang ina. Noong marinig umano ng kanyang ina ang kanyang pangalan, ay sandali itong tumigil sa paghakbang at para bang natauhan ito. Dahil maya-maya lang, ay nagmamadali na itong tumakbo patungo sa kanilang banyo sa likod at naririnig niyang nagbubuhos na ng tubig ang kanyang ina. Bali nakahiwalay po kasi sa kanilang bahay ang banyo, mga kalakbay. Malalayo rin sa kanila ang kanilang mga kapitbahay. At sa gilid ng bahay naman nila ay may nakatanim na papausbong pa lang na mais at ganun din sa likurang bahagi. Ayon pa kay Cathy kalakbay, masipag magtrabaho ang kanyang ama. Kaya pati ang mga bakanting lote na hindi pa ginagamit ng may-ari na malapit sa kanilang bakuran ay tinaniman ng kanyang ama. Nagpaalam naman siya sa mga may-ari nito at pinayagan siya. Makalipas lang ang ilang minuto, ay lumabas na ng banyo ang kanyang ina na nakapaligo na. "Anak, pasensya ka na sa nangyari kanina ha. Sana wag mo na lang sabihin kay tatay mo yung mga nakita mo." Aniya ng kanyang ina nang lapitan siya nito. Dahil sa bata pa si Cathy ng mga panahong iyon. Kaya tumatak sa kanyang isipan na marahil ay gutom na gutom lang talaga ang kanyang ina. Kaya kinain na nito ang karne ng manok na hindi man lang niluluto. Tumango na lang si Cathy sa sinabi ng kanyang ina at yumakap dito. Lumipas pa ang mga araw ay nagkaroon na ng bali-balita sa kanilang baryo na may gumagalang aswang. Kaya nag-ikot at nag-announce ang kanilang barangay na dapat 6:00 pa lang ng hapon ay nasa loob na ng lahat ang mga tao at walang magpapagala-gala sa labas ng bahay. Maliban na lang doon sa mga nagtatrabahong inaabot na ng gabi sa kalsada. Ayon pa umano sa barangay, kapag may mga kakaiba silang nararamdaman o kaya ay may nakita silang kakaiba, mag-report sila kaagad sa barangay para ma-aksyon ang kaagad nang sa ganun ay matulungan sila. Grabe na talaga ang mga nangyayari sa ating baryo, mahal. Hirap na nga ang mga tao, tapos may namiminsala pang aswang. Wika ng kanyang ama nang minsan nagkape ito sa labas ng bahay ng hapong iyon. "Huwag kang magpapaniwala dyan, Tinong. Hindi naman totoo ang aswang." Sagot ng kanyang inang hindi makatingin ng diretso sa kanyang ama. "Teka nga pala, mahal. Nung naalimpungatan ako kagabi, ay wala ka sa tabi ko. Kaya hinanap kita sa labas pati na sa banyo pero hindi kita nakita." Kunot noong tanong ng kanyang ama. "Nagpahangin lang, nainitan kasi ako at hindi ako makatulog." Tugon ng kanyang ina. "Sa susunod ay gigisingin mo ako kapag lalabas ka ng bahay, mahal. Lalo na kapag alanganing oras na. Para naman masamahan kita, baka mamaya ay may mangyaring masama sa'yo. Kita mo ngayon ay bali-balitang may aswang. Paano na lang kung makasalubong mo yung aswang, aber? Anong gagawin mo kung mag-isa ka lang sa labas ng bahay?" Wika ng kanyang ama. "Hay nako, Tinong. Tigil-tigilan mo nga yung kakabanggit mo ng aswang. Dahil hindi naman totoo yan. Imahinasyon lang ng mga tao yan.
pagtataray ng kanyang ina na tila ba naiirita na sa paulit-ulit na sinasabi ng kanyang ama. Tumahimik naman ang kanyang ama at ipinagpatuloy na lang ang kanyang pagkakape. Kinabukasan, maagang nagtungo si Cathy kasama ang kanyang dalawang kapatid sa bahay ng kanyang lola para bumisita. Araw po kasi ng Sabado iyon at wala siyang pasok pati na ang kanyang kapatid na si Carla. Kaya napagpasya nilang mamasyal muna sa bahay ng kanilang lola sa kabilang baryo. Pagkarating nila sa bahay ay masayang sinalubong sila ng kanyang lola at agad na pinapasok sa loob. Bali mga magulang po ng kanyang ama ang kanilang pinuntahan sa kabilang baryo. Mabuti naman at napasyal kayo dito mga apo. Masayang wika ng kanyang lola Bising. Siya nga pala mga apo, bakit hindi nyo kasama ang inay ninyo? Sinabi naman ni Cathy sa kanyang lola na ayaw sumama ng kanyang ina dahil masama ang pakiramdam nito. Ganun ba? Pero dapat mamaya maaga kayong makauwi sa inyong mga apo. Alam nyo naman yung kumakalat na balitang may aswang sa baryo ninyong gumagala. Mahirap na at baka mapahamak pa kayo. Naikwento naman ni Cathy sa kanyang lolo Benan tungkol sa kakaibang ikinikilos ng kanyang ina. Magmula nang umuwi ito galing sa ibang bansa. Naikwento niya ring minsang naabutan niyang kumakain ng hilaw na karne ang kanyang ina. Nagkatingi na naman ang mag-asawang matanda at tila ba nag-uusap ang mga mata ng mga ito. Kung hindi niyo po na itatanong kalakbay, may kaalaman po sa lihim na aral ng kanan ng kanyang lolo Benjamin. Kaya marami itong mga rebulto at mga pangontra ng aswang sa loob ng bahay. Bakit ngayon mo lang sinabi sa amin yan, Iha? Alam na ba ito ng inyong ama? Seryosong tanong ng kanyang lolo. Umiling naman si Cathy at nagsabing, ang sabi po kasi sa akin ni Nanay Lolo, huwag ko daw pong sasabihin kay tatay, baka kasi mag-away po sila. Sus Mariosep, baka yung bantog na aswang Benjamin ay ang manugang mo na. Bulalas ng kanyang lola. Mag-ingat ka nga sa mga pinagsasasabi mo. Baka marinig tayo ng mga kapitbahay dito. Isa pa, nasa harapan mo pa ang mga apo natin. Saway ng kanyang lolo at dagdag pang wika nito. Kung totoo man ang hinala natin, nakasisiguro kung mahihirapan tayong gamutin pa si Belen. Dahil nabalitaan kong 3 buntis na ang namatayan ng sanggol sa sinapupunan. Hindi alam ni Cathy kung ano ang mga pinagsasasabi ng kanyang lolo. Dahil hindi sumagi sa kanyang isipan na aswang ang kanyang ina. Ang buong akala niya lang kasi ay naninibago lang ang kanyang ina. Dahil kauuwi lang nito mula ng mga ibang bansa. Nakita niyang may iniaabot na kwintas ang kanyang lolo. At nagwika itong isuot nila iyon at huwag na huwag huhubarin. Upang kahit saan sila magpunta, ay mapoproteksyon sila ng kwintas na iyon. Ang kanyang kapatid namang bunso ay nilagyan ng habak ng kanyang lolo sa tiyan. Kinahapunan, bago sila umuwi ay binilinan sila ng kanyang lolo na kung may nararamdaman siyang hindi magandang mangyayari, huwag na huwag niyang iiwanan ang kanyang 2 kapatid at magmadali silang magtungo sa bahay nito. Tumango naman si Cathy bago lumabas ng bahay at umuwi na sila. Kinagabihan nun, habang mahimbing na natutulog si Cathy kasama ang kanyang 2 kapatid, nang maalimpungatan siya dahil sa mahinang angil na parabang nasa tabi niya lang. Umaangil iyon na parabang pusang nagagalit. Nakaamoy na rin siya ng hindi maintindihan kung ipot ba iyon ng manok o tain ng kalabaw. Kaya dahan-dahan niyang idinilat ang kanyang mga mata. Nang tuluyan na maging malinaw ang kanyang paningin, ay saka pa lamang niya nakita ang isang nakakakilabot na nilalang na nasa gilid ng kanyang higaan. Sobrang nakakakilabot ang mukha ng nilalang dahil sa buhagag nitong buhok na animoy kasing tigas ng alambre at mga mata nitong namumula ang buong paligid. Isabay pa ang mga ngipin nitong matutulis at ang walang humpay na pagtulo ng mga laway nitong mabaho. Kaya napasigaw na si Cathy ng ubod lakas. Umangil ng malakas naman ang nilalang at ang manghahawakan na siya nito.
Ngunit para bang may kung ano itong kinatatakutan, kaya hindi siya mahawak-hawakan nito. Sa halip ay mas lalo lang ito nagwala sa loob ng kanilang kwarto. "Itay, tulong! Tulungan niyo po kami!" sigaw ni Cathy. Mabuti na lamang at nasa gitna natutulog ang kanyang bunsong kapatid. Dahil kung hindi, baka ito na ang nakuha ng nilalang at nakain. Sa kasisigaw naman ni Cathy ay nagising ang kanyang ama. Patungo itong tinakbo ang kanilang kwarto habang mayroong bitbit na itak. Noong makapasok na ito at nakita nito ang nakakatakot na nilalang, ay mabilis niyang nilapitan at tinaga iyon. "Hoy aswang! Putragis ka, huwag mong galawin ang mga anak ko! Papatayin kitang hayop ka!" Malakas na sigaw ng kanyang ama. Nang tagain niya ang aswang ay hindi iyon natamaan. Dahil sa sobrang liksi at mabilis itong nakatalon sa may bintana. "Ayos lang ba kayo mga anak? Ang mga kapatid mo, si Bunso ayos lang ba?" Pag-aalalang tanong ng kanyang ama. Tumango naman si Cathy bilang tugon sa tanong ng kanyang ama. "Itay, bakit po suot ng nilalang na iyon ang damit ni nanay kanina?" Umiiyak na tanong ni Cathy. Nakita niyang biglang umiyak at napaluhod ang kanyang ama habang inihilamos nito ang mga palad sa mukha. "Matagal na akong may hinala sa inay ninyo anak. Kaya nga sa'yo ko na lang palaging pinatatabi ang kapatid mong bunso dahil may hinala akong aswang ang nanay mo." Aniya sa nanginginig nitong boses. "Hindi ko naman kasi akalaing pati kayo ay magagawang saktan ng inyong ina. Patawarin niyo ako mga anak." Lumapit naman si Cathy at si Carla sa kanilang ama at niyakap ito. Nagwika naman ang kanyang ama na maganda sila ng mga gamit dahil tutungo sila sa baryo ng kanyang lolo. Doon muna sila maninirampan samantala habang mag-iipon pa ng pera ang kanyang ama para makaluwas sila ng Maynila. Ayon kasi sa kanyang ama, alam niyang hindi nagagaling pa ang kanyang asawa. Dahil minsang nadulas at naikwento nito sa kanyang nakakain na ito ng karne ng tao sa bansang pinuntahan niya. Dahil may kasamaan rin itong kasambahay na Pinay at iyon daw ang nagdadala ng pagkain tuwing wala iyong pasok at lumalabas ng bahay. "Bakit hindi mo po kaagad sinabi sa amin, itay?" tanong ni Cathy sa kanyang ama. Ayon naman dito, ang buong akala niya ay nagbibiro lang ang kanyang asawa nang ikwento iyon. Hindi niya naman kasi lubos akalaing magagawang kumain ng karne ng tao ang kanyang asawa. At nang gabing iyon ay hindi na natulog pa ang kanyang ama at inaabangan nito ang pagbabalik ng kanilang ina. Pasado 4:00 na ng madaling araw nang marinig ni Cathy ang mahinang kaluskos sa kanilang pintuan. Kaya mabilis siyang bumangon sa pagkakahiga at umupo. Sinenyasan naman siya ng kanyang ama na huwag maingay. Bitbit ng kanyang ama ang itak at mabilis na binuksan ang pintuan. Iniluwa mula sa pintuan ang imahe ng kanyang ina. Nang buksan ng kanyang ama ang pintuan at nagulat itong napaatras. Dahil kitang-kita nito ang mukha ng kanyang asawa na nababalot ng dugo ang mga kamay at damit. "Ano, Belen? Tapos ka na ba sa paghahasik mo ng lagim sa labas ng bahay? Ilang tao na ba ang nabiktima mo ngayon?" Malakas na sigaw ng kanyang ama. Pinagmamasdan lang ni Cathy ang nakakatakot na itsura ng kanyang ina. "Patawarin mo ako. Hindi ko lang napigilan ang sarili ko." Sambit ng kanyang ina at nagpakawala ito ng matinis na boses habang umiiyak. Nangilabot si Cathy sa naririnig niyang iyak ng kanyang ina na animoy dumadangwingoy. "Lumayas ka na dito, Belen. Dahil kung hindi kami ang lalayas ng mga bata, ayoko nang maulit pang kamuntikan ng mapahamak ang mga anak ko sa kamay mo." Sigaw ng kanyang ama. Pero hindi nakinig ang kanyang ina. Sa halip ay mas lalo pa ito nagwala. At nang makakalmutin nito ang kanyang ama, ay mabilis nitong itinulak ang kanyang ina at isinara muli ang pintuan. Naririnig nilang nagwawala sa labas ng bahay ang kanyang ina at para itong nababaliw na at hindi mapigilan ang sarili. Kinaumagahan ay wala na sa labas ng bahay ang kanyang ina. Kaya nagmadali na silang umalis sa bahay
Hinatid lang silang magkapatid ng kanyang ama sa kanyang lolo sa kabilang baryo upang pansamantalang manirahan muna doon. Matapos silang ihatid ay bumalik na sa kanilang bahay ang kanyang ama. Ayaw pa sana nilang payagan iyon, ngunit mapilit ang kanyang ama dahil madami pa daw itong gagawin at kailangan pa nitong pumunta sa bukid. Tay, mag-iingat ka po. Umuwi ka po dito kina lolo mamayang hapon na. Bili ni Cathy at mahigpit na niyakap ang kanyang ama bago umalis. Makalipas ang ilang oras, nag-aalala na si Cathy dahil gabi na ngunit wala pa rin ang kanyang ama. Kaya nakatanaw lang siya sa labas ng bintana at hinihintay ang pagdating ng kanyang ama. Hanggang sa hindi niya na namalayang nakatulog na pala siya. Nagising na lang siya dahil sa masamang balita. Maaga palang pinuntahan ng kanyang lolo ang kanyang ama sa kanilang bahay. Pero nakita na lang ito ng kanyang lolo na wala ng buhay at wakok na ang tiyan ng kanyang ama at wala ng laman loob. Halos panawan ng ulirat si Cathy nang marinig niya ang masamang balita mula sa kanyang lolo. Pinalipas lang nila ang ilang araw bago sila umalis sa kanilang probinsya at nagtungo na sa lugar ng kapatid ng kanyang lolo. Sa pag-alis nila magkapatid kasama ang kanyang lolo at lola sa kanilang baryo, ay pinanatiling lihim ni Cathy ang mga masasamang nangyari sa kanilang buhay. Hanggang sa ngayon lang siya nagkaroon ng lakas ng loob na ibahagi ang kanyang karanasan at ang iyong channel Kalakbay ang kanyang napili. Hanggang dito na lang po ang kwento ng karanasan ng kaibigan kong si Cathy. Maraming salamat po. Lubos na gumagalang, Maricor.